Okay. Hi guys! Welcome to our channel. So this is the Calderwoods family. So ito si Baby Joseph, Mama Jen, and Daddy Jake is at work. Ayan. Say hi guys! Okay, so today is December 12. Hindi na ako naka-vlog nung nakaraan. So, ngayon sana, papasok ako, pero ito, walang mag-babysit kay Baby Joseph. Sorry guys, magulo. Ah! Ayan. Oh no. Are you okay, Tag? Oh no, ano nangyari sa pusa namin? Ano siya? Tignan niyo guys. Tagak. Are you okay? Ay! Are you okay? Parang nasusuka siya na hindi. Or ano. Okay, so mamaya na guys, ha? Kasi itong makulit na to. Hindi ako makalinis dahil dito. Sa batang ito. Ano? So, ito yung apartment namin. Sorry kasi total darkness ngayon. And ito. Yan. So, ito yung apartment namin. Dito kami sa dyan. Tapos, pagpasok nyo, alamig. Sorry. Tapos, sa window. Tapos, ito kalalagay na check yung wrist. Tapos, yan. Sorry. Medyo mabilis. Kasi sobrang lamig. Wala akong gloves or ano. Lock natin. So, yan. So, ito yung tinatawag nilang kanichak. Sabitan namin ng coat namin. Coat ng baby namin. Tapos, ito pagpasok nyo. Ayan. Ito na yung living room namin. Ayan. Ito yung living room. Tapos, after ng living room, makikita nyo is yung CR namin. So, ito yung living room. Tapos, ito yung kitchen namin. Ayan. So, yan yung kitchen. Diyan kami nagluluto. Yan. Diyan kami nag-fry ng kung ano-ano. Tapos, this is our window view. Ayan, pasensya. Kasi, total darkness ngayon dito means wala kaming init or sun. Ayan. So, this is our table. 3 chairs lang nandyan. Tapos, ayan. My couple of, this is freezer. Tapos, ito yung freezer with fridge. So, ayan. Ito yung mga ano ng pusa, robot ng mga pusa. Ito yung pusa namin. So, this is Tagak, Meet Tagak, and Neri. Tapos yung isa si Nuna, yung pinakabata. Tapos ito yung pinaka-mini office ni Jake. Dito siya naglalaro-laro. Tapos, gusto ko yung chair na to. Kasi, free. Free yan. Tapos, ito yung window. Ayan, nakikita nyo sa labas. Snow. Yan yung view namin from here. So, lagi namin kin-close yan. Minsan lang namin ino-open kasi nga yung view. Tapos ito yung cat tower. Ayan. So, makakapag-tour tayo ng konti ngayon kasi nga tulog yung anak ko. Nakapaglinis ng kaunti. Ito si Nuna. Hi, Nuna! Pasensya na, medyo makalat ang aming apartment. Tapos, ito yung laundry namin. Ayan. Ito yung hamper, sorry. Tapos, ito yung kwarto. Hindi ko napapakita yung kwarto kasi nga madumi. So, this is yung kwarto namin. Yan. Tapos, ito yung kwarto ng aming baby. So, saka ako naka-tour dito ha. Kasi nga, natutulog siya. Ayan, natutulog siya. So, ayun, yun lang. Ganito lang kaliit yung aming apartment. Ito yung
lalagyan namin ng kung ano-ano. So, sinasarado ko to kasi makalat tignan. Hindi ko pa inaayos. So, isara namin. So, this is our simple bathroom. Sorry for that. And then, may konting decoration dyan. Tapos ito, photography ni Jake. And some Christmas decoration. Tapos ito yung fireplace namin. So, ito guys, paglabas ninyo, kanichak yan. So, bali dalawa ang pintuan namin. This is what we call kanichak. And also, that's the main door. Para, kasi sobrang lamig, we need a coat na dry. So, right now, I'm wearing my boots. This is given by a friend. And my parka. This is the parka. So, yan lang. Ganyan lang, guys. Yung aming pinaka-simpleng tour. And, yeah. Yan. So, kita nyo yung picture namin nung kinasal kami. And I think I showed some, dun sa video ko ngayon. So, mag-upload ako ngayon. Siguro, hopefully, matapos ko yung video. Para makita nyo kaagad, okay? Okay. That's all for now.
Okay, say hi, guys. Say hi. Tita Jenilyn is watching. Yeah. Say hi, anak ko. Say hi. Oh my goodness, sleepy. Okay, time for Joseph to eat. Ito yung yogurt. Kailangan daw niya ng yogurt kasi sabi ng pediatrician, underweight daw siya. So, pakainin natin ng yogurt. Yung reaction niya, guys. Hindi na ata siya malakas yun. Yummy. Ang maganda naman sa batang to kahit ano pakain natin. Hindi siya, mapili. 11:30 na, guys. Oh my God, okay, more? More? Naiinig this one, anak to. Sorry. Okay, more? So, it's 11:30 a.m. here. So, pinakain ko siya ng maaga kasi nga, isang beses siya kumain kagabi. Maaga siya natulog. Feeling ko napakagod. Hindi naman ako. Oh my God, mama's stomach is growling too, huh? Hindi naman. Okay, you want more? Gusto niyang kunin yung ano.